Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon ngunyan na oras na ini makakaibahan ta ang tablet winner na si Miss Danica Balaoro kan Santo Domingo Albay. Maray na pagkahapon. Maray na pagkahapon. Uy, kusugan man boses mo, Danica. Winner. Winner! Yeah, Ayan. pag nanggana, medyo iba dapat ang iro. Ika ang maswerteng winner kan brand new tablet. Taga sa katabi, Danica? Taga Barangay Buhatan. Ika so taga Buhatan. Buhatan, Santo Domingo Albay. Ayan. Si Naan ama mo nga ni, so? Ano po, member kang PWD. PWD. Pero para sira siya. Apo. Paano nakakapagsira si Papa Dahil mo? sa may ano lang po, mata lang po ang diferensya. Sa mata. Sa mata ang diferensya. Saro lang na mata. Pagbanggiday na siya naglalawod. Ano po, depende po nakipagsapalaran po siya sa taksay po. Taksay. Sa mga dakulang Sa bangka. darakulang bangka. Gusto mong sabihin sa mata ang diferensya ni Papa mo? Apo. Pero nailing niya pa ang mga kuwaw sa Buhatan. Apo. Aram mo, partner, Paborito ko yan. ang Buhatan Santo Domingo Albay, igwaning Kuwaw Festival. Paborito kong sira ayan na kwaw. Ayan. So, ngunyan ba? Iba na? Tagkuwaw mo niyan. Tagkuwaw mo niyan? Tapos na, Tapos na. Partner Dahil sa market, grabe ang kuwaw. Baka bako nang hali sa Buhatan. Ay, Danica, Pirang taon ka na? Pirang taon ka na? 18 po. 18 years old. So, anong grade na ika? Grade 11 po. Grade 11 student. Tama pa sa 18 ang 11? Dahil, baka nagpurupundo si Nagpundo ka ba? Danica. Kang ano po, kang kinder po. Dahil man po, pig ako na kulang pa po sa edad. Pero tama yung grade 11 sa edad mo niyan. Ay, actually, partner, dahil nga dyan sa K-12, kaya inabot si mga araw Ayun. kayan. Opo. Kung tutuuson, kuha na siya, first year college. Opo, sana po. Oo. Kasi po yung May nagka boyfriend? Ay, wala po. Pero may nag-iilusyon. Ikaw. Siyempre, Pira. green and buhok, imposibleng din yung Pira mag-ilusyon. nag-iilusyon. Saro. Pira man ang tagahanga mo, Danica. Hindi ko po alam. Dahil niya araman mga taganga. Siyempre, may mga secret bagang admirer na piga-apod. Pero, Pero, sigurado halimbawa, ako, may Dan- boyfriend, green and buhok. Oo, pero may sarong nag-iilusyon sa imo. Apo. Okay. Pero kung ika nahapoton, Danica, ano ang katangian kan sarong lalaki na gusto mong maging boyfriend? Gusto mo arog ka ni kagwapo? O arog ka tong cameraman me? Ano ang katangian? Iligon mo sa camera man. Ayan. Pag sundo ba igwa pa kaming sarong pa. Gwapa. Siyempre po, dahil man po maalis, may respeto po. Dapat may respeto Opo. sa babae. Tsaka maray po makitungo sa pamilya. Ay kamo nang duwang qualified dyan. Maray makitungo sa pamilya. Ano pa? Tsaka po, siyempre, mabuot. Mabuot. Responsable pong lalaki. Naiiling mo na ba yan ng mga Dagdagan mo. qualification duman sa nag-ilusyon Dagdagan sa mo. imo? Dagdagan mo. Ano Dapat dapat? tataong magdakop ning kuwaw. Apo. Buhatan eh. Taga-buhatan. Dumambaga. Pero, alat ko na. Ay, blue ba? Blue ba ang buhok mo? Green? Blue na Green nag-green po. eh. Green. Creep. Ano yan? Ano yan? Pag-arog ka ng buhok, nakakadagdag din ko. Attract. Dahil man, para po, tig ano mo Trend lang. lang, trend. Trendsetter siya. Or baka pag-arog ka ng buhok, mas dako lang nagraraning kuwaw. Creep paper man lang. Crepe paper yan. Apo. Pero washable. Apo. Yan, partner. Nakakuha ka na naman. Agam taka-partner digdining violet. Ano daw kung pwede man ako magpa-arog ka ng Violet. Pero ang marani sa imo partner, bako kwaw. Ano? Ano? Si Bubog sana. Anyway, Okay. balik kita kay Miss Oh, Danica. duman sa panggana mo. Miss Danica. Ano kaipuhan na kaipuhan mong maray ang tablet? Para po, saro po, siyempre, makatabang po sa pagklase ko. Arog po kay ni, dipisilon po, ta pandemic po, baga, warang face to face. Siyempre, paano ko man po maaraman kung di po akong communication sa teacher ko, kung paano po ako makahanap ng simbag pag may hapot. Siyempre po, lalo ngunyan, ano po, saro lang po talagang tigagamit kong cellphone. Sa tugang ko po, share kami. Ito po nga ni, kuha pa po ni mama sa hulugan. Kasi nga, So, ang cellphone na pigagamit nindo, Shares in the share ka mo kantugang. kantugang mo, pero ito piguhulugan pa ni mama mo. Opo. Sa Bombay? sa ano po, duman lang po sa may samo, tanag Na po may pa. nagpapahulugan Ay, pa man. nagpapahulugan. Oo. O yan partner, ang comment ni Miss Danica, basahon ta, sabi niya, good day po, sir, ma'am, ako tabi si Danica Balaoro, taga-buhatan po ako po, ay ali sa sarong tios na pamilya. Ako po ay sarong aki ki IPs, indigenous people, po ako na naghahagad kitabang para po matawan kang sa indong programa. Programang pigpapaunlad nindo sa siring ko pong estudyante. Ako po ay grade 11 student. Ang sakong ama ay member man po kang PWD para
parasira lang po ang sakong ama, wala pong trabaho ang sakuyang ina. Miya ko lang po mapili man po nindo ako, tadakulao na pong tabang sako. Kapag napili po ako digdi, tasaro man po akong estudyante, hagad ko man po na mapili ako. Salamat. Oy, Ayan. Danica, may ikwan lang ako, may advice lang ako. Sa sunod, day mo ipaglag na parasira lang po ang sakuyang ama. dapat parasira proud ka. po. Parasira po ang sakuyang ama. Oo. Aram mo kunata, kung bako dahil karapapa mo, day kaming Dahil panira kaming din sa syudad. panira, dahil ko makakaon ang Dahil kami paborito kong makakanamit. sirang kwaw. Oo. You should be proud daan sa imong ama, maski kamutios, padagos ang paghanap buhay para sa indo. Oo. Ayan. So, ining kuyan, at least makakagian ining maray sa pag-eskwela mo. Yang gura ano man pala ng paghulog-hulog kan cellphone. Depende po. Ako ka partner. Hulugan. Baka iba pa naman. Depende po pag pag may, minsan po, si Mana nagsisingil. Minsan, pag day kaming tigkakauro na lang po ni mama. Pag daing pagulog. Nya, piraman po ang pigi-income kan kwan mo ngunyan, ama. Depende po, pag igba man po. Talagang day makakabakal Opo. ng tablet na warang biglaan. Opo. definite na income. Kasi ngunyan po, sabi ni Papa, day man sinda nakakakuha. Minsan po, wala man po kilaw daso, sabi ng tigbuya po. Kaya, day minsan, wala lang. Oo. Pero dahil nindo pag-iisip na kaluyahan sa buot. Opo. Diba? Basta Laban ikaw, lang. ano ang pangarap mo pala na maging? Abo ko man po mag-promise na makatawa akong maray na buhay kay mama. Ta syempre po, day ko man po aram ang buhay ko. Pero anong gusto mong maging Anong profesyon? gusto mo maging teacher? profesyon? Ano? Pagkagraduar. Ano po, small engine sa automotive. Automotive. Mekaniko. Oo. Mekanika. Iba nga yung Minekaniko ni Danica. Ang makina ni Monica. Okay. Okay, dito na magparapalo yun. O ni Danica, Pero Danica, ako ang advice ko sa imo, simple man lang. Matutupad mo yan ang pangarap mo. kung porsigihan mo. Porsigihan mo buda, maski na may nag-ilusyon sa imo, dahil kang una magpabados. Yo. Kung dahil, anapon mong lalaki, sumakatabang sa imo na makatapos ka. Diba? Bako ito ang problema pa. Yan ang brand yung tablet. Ayan. Bukasan mo, partner. Mahulog mo, abunaran yan. Dai. Oh, yung brand new tablet. Uy, nakapatos pa. Shoo. May kwan pa ini. Ayan, partner. Pag inali mo yan, screen protector yan. Yan ang, una ko yan ng kwan. Sige. Ayan. Miss Danica, here's your brand new Taon na. tablet. Oo, ala. Salamat po. Okay, Ah, nakapunta eto. mo ng brand nyo. Dingon yan, Danica, sutugang mo, saya na lang sa cellphone, solo na sa kaito. Opo. Magamit. Ayan. Ika yan na sa imo. Pero kung magsubli sutugang mo, pasubli Pasubli mo. mo. Okay lang po. Tigpasuli niya, ma'am. Ayan. Yan, partner. Give and take, Sinda. Ano ngunyan ang masasabi mo sa ako Bicol Party List kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin? Dakulaong pong pasasalamat sa Indo, lalo na po kay sa ako Bicol Party List. Sabi po baga, kasurog na katabang pa, tsaka po kay kay Representative Saldico po. Sana po mag-aloy pa po ining tabang niya sa mga tao, tsaka po sana madakol pa po siyang matabangan. Oo. Kung may advice ka para sa mga kapwa mo estudyante na tanganing mangga naman si Daning tablet, go ahead tabi, Miss Halimbawa, Danica. yaon dyan sa mga estudyante. Oo. Sige. Ano po, mag-ano lang po kamo, mag-comment, tsaka mag-like ang page, mag-share, tsaka po, mag-mention po kamo kang mga ibang estudyante na arog ta po, para po makakamit po kamo kay arog kayong opportunity. Okay, Salamat. yan. So advice mo sa mga kapwa mo estudyante. Oo. Ano ba ang advice mo duman sa nag-iilusyon sa imo? Talagang isiningit. Ano? Yeah. Sige. Sige. Dahil ka magparabino. Anong pangaran? Anong pangaran? Eh, alam mo, partner, sinabi niya, dahil kada magparabino. Sige, otro. Sige daw. Dahil ka po magparabino ata. Rimati ka kay Papa. Dahil magparabino. Dahil Parimatika magparabino kay at Papa. parimatika kay Papa. Banwiton ka ni Papa. Oo. Garo ka kuwaw. Ano ito? Nag-iilusyon pa sa naman, dahil pa man ilusyon. Dahil pa nag-ano lang po. Pero madali na. Amo ko. Abo pa, partner. Nakakaput na lamang sa kamot mo. Dahil pa. Dahil man po ako tigpaparabas. Dahil ka pipaparabas na Papa mo. So hanggang text na lang muna ka mo, chat. Apo. Taga sa inya Taga-ano lang po. Taga Santo Domingo. at taga Santo Domingo. Gagamitin mo na yan pang chat. Ayan. Yeah. So, congratulations, Danica po. Balaoro. Balaoro, kan Good luck Santo sa Domingo. pag-eskwela mo and sana matupad sa pangarap mo maging mekanika si Danica ni Monica, namimekanika hon ang makina. ni jowa niya. Pag magparabinoa. Para na binuha. So Ayan, yan, mga tukang. congratulations. Congratulations. May nanggana na! May manggagana pa! Partner! Diba, aside kang may nanggana
Sana na may manggagana pa ganyan talaga kaugma digdi partner sa tuyang programa. Paano ki sorpresa, pagtabang, kaugmahan, partner? Oh, Go partner. ahead. Go. Mga ka-action, igwanan naman kita ning maswerteng winner. Nin Ngunyan, tablet. Okay, tablet. brand new tablet. Dahil iba tabi iyan si Princess Anne Avignon. Ayan, Taga sa partner. ini si Princess Anne Avignon. Si Princess Anne taga Taizan. Legazpi City. Yes. Okay. So, ang mensahe niya, partner duman sa last episode sabi niya duman, ako po si Princess Anne Avignon, nakatira sa Taizan Resettlement Site. Ako po ay grade 8 student na nag-aaral sa Taizan Resettlement Integrated School. Sana po mapili niyo ako na mabigyan ng tablet. Kasi po, gusto ko talaga pong mag-aral ng mabuti. Ito pong ginagamit kong CP ay hiniram ko lang po para lang makatingin ng live niyo po. Partner, nagsubli siya Nakatingin ng siya. cellphone para maghiling ka sa tuyang live episode. Medyo nagraraot-raot na po. Kaya sana isa po ako sa mabigyan ng tablet para po magamit ko po sa pag-aaral ngayong pandemic. Maringani ito dahil niya linaaga na nagraraot-raot na po ining cellphone na pigagamit ko kaya sa tuwing pagtingin ko sa inyo, mga makanusin na kayo. Blurred na nga yan. Ayan. So, igo siya ning kadipisilan sa paggamit kan sa iyang cellphone. Sinublian pa. Sinublian pa. Ayan. So, paano makukuha ni Princess Avignon? Princess, tanganing maklaim mo sa imong pinangganahan na brand new tablet, may makontak sa imong staff kan Action Cost Center. Yan, abangan niya. Congratulations, Princess Anne! Avignon. Ayan. Sa samuyang pagbabalik mga ka-action, dahil ka mo maghali. Padagos lang ang pagtutok na partner. Oh! Mauran kita ng cash prize digdi sa muyang programa. Ali yan kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Kaya 5,000! 5,000 5,000! pesos! 5,000! 5,000 ang sa indong gaganaan sa pagbabalik yan kan tabang ora mismo.